Hoy, kilig siya. Kasi yung kachat ate. Sabi bataan ni. Makalitan kag sulpot. Na-curious lang ko ate ba? Kanang kasi yung kachat. Ada. Ang imong mga tito, kabalubya ka. Naibog pa to nila. Kinsa to nila ni Tito Francis? Kasabuyan ni mo eh. Basta, amo-amo rato. Kinsa kaya ang kachat no? Si Tito Francis ka o si Tito Cap? Ako na yung report ito. Hindi ko mapulaan naming i-part pa rin. Hindi kayo. View niya. Please ko kay hangin. Hello Tito. Kanang nakibad yun sa imo. Usa na po ka dirilong. Kanang nagkita man ni ate Atina rito. Wala siya. Di na daw kaniya love. So dili na lab. Ang love niya kay si Tito Franklin na daw. Magkura kayo may nagtawag-tawag ka to. Asa maron? Wala dito. Basta mo ito yan imo sa ako. Karunga dyan na yung mga tinuod magana. Ay. Ang bantay ka na kung ban niya. Karon itong bayan. Ato nag-cheat ito sa kuha. Magbugna dito itong duhanon. School kayo ba? Dili sa sugat kayo tapit. Kasaba. Dili. Mangliwag hangin. Ngata, oy. Saman. Imo ba si Tita Atina nga ilog daw kay kasiya ha. Nya imo ba siya gikawatan og kiss? Patay ka do. Anta ka ni Tito Francis. Ha? Inlove ko niya? Uya mo to sa kutol. Si Pao to itong naong ato. Ano ba yung mga tiguwa nga? Bawal yung mga mga bata. Ba't ka ng atik? Asa man ron? Dito sa may tulay-tulay. Nasa na dito. Bantay lang na ron. Babe, storyahon ko na, babe. Ano na to, babe? Ay, kukuntuan na. Gusto mo nakatinood ng dili naman daw ko na mo love daw. Kablata ba nimo? Kasi ka naging si mo na. Dili na Ba kinahanglan. na? Dili na kinahanglan mong tanon. Na kisa nag-ingon sa kuha basta. Namutungod mo kasi ang gipaingon si mo. Alangan. Pero nag-cheat ka sa kuha tingali ba? Ako mag-cheat? Karunga ko ha. Pero nag-cheat ka sa kuha ba? Wala ko nag-cheat si mo nga, babe. Uy, Oy, ito to yung mong gingon niya. Inlove kay ko si Muhay. Nangawat kong kiss ni mo. ang pinagingon ana. Ay na pagpangutan na o kisa ng ingon basta. Na, naunsa na Grabe taon. naman, nagabot na mo mong duha. Ito to yung ingon. Nagantos sa medyo ko sa imuha. Sa naman taon mo, uy, Hindi nanawa ka mong duha. kita, hindi ka kita parehan ako ba? Ang dawat sa imuha. Relax lang. Maasa ba kay kagnaong ba? Ako? Grabe naman. Oh, nung kaway unsa sa unan naman ako. eh. Nangawat kong kiss ni mo. Relax lang mo ba? Nangunsa naman taon mo eh. Tarungan na ha. Tarungan na imong ka na. Igo ka ron. Relax lang yung lakaw sa kulit. Mag-istora na sa mong duha. Ako tutulong na istorya. Atubang ako kay ako ang uyab dili. Tubang sa kuha. Dili. Ano na ako atubang siya? Kana imong bataasan ba murag tutulong ingon. Yes, success niya akong plano. Majid ba si kaunon ni mo ha? Sinot si mama. Chiching mo man hindi gara-garaan si mama Chiching. Hindi mo Chiching mo yan. Bukilo. Amo diri Ching kaya ako mo ning agianan diri. Ay mo dirty man na Ching gamit mo ni Tito. Gamit pwede. Ito na gamitan na. Lain ni mo Ching kay hindi lang ako yung kasaguan na. Puro ba nakauna diri ako diri. Isa ni Moy. Pag-ilom daw. Natulog si mama. Natulog si mama. Anak po daw. Sumo pa kang tipo niya do. Laway mo kay ka Chiching oy. Di ko ganahan dula ni mo kay palaway kay ka. Hindi ko kang mama kay malaparo naman ni pukawon. Naman ko chocolate dire, naman ko chocolate dire, hatag mo Tito. Ara, naman ko chocolate. Wow. Luya ka bunjing. Wala chocolate. Wala na ka tutulit. Sige, karang gumawa na lang ni. At susulit na lang po na buka. Ha? Ikam yun mo na yung chocolate anang brush na maganing na. Sige na. Sure na Ching. Sure Ching. Abi. Pinagay ko ba na? Lugan mga kasi. Tumamata ba ko na namamamesa? Cheng, oh, kasi naina mo kasi pangaway, oy. Salik ka gawa si Tito ni Ray. Ay, boy. Nakoy, ingon si mo, boy. Sa man, Cheng? Karang ato na kapihan. Nakoy magic. Majik pa si kaunon ni mo, ha? Hindi, lagi. Kung na ba kay kausahay? Tawa. Ako magic. So mo na ni mo, Cheng. Tawa na yun, ako'y magic. Tawa. Ayaw kaunan, Cheng, ha? Simot ko. Simot si mama. Cheng, mo man hindi gara-garaan si Mama Cheng, Cheng.
Chingsing mo yan. Bukilo. Kayo mo daw. Grabe gara-gara man, di mo si Mama Chingsing mo eh. Sa bakit mo nuta? Oo nga kayo na gara-gara eh. Daw ba daw? Hindi bakit pa po di mo Chingsing mo na. Hindi mo Chingsing mo eh. Hindi mo Chingsing mo eh. Ayaw ba? Ayaw. Ano na ulog? Ayaw nga, ito eh. Oo nga siya chocolate kay madami. Ora na yung awayan. Kanuna ko ni para wala mo yung awayan. Cool. Ayaw kay isa pa. Kau na kol. Kau na kol. Oh my god. Ay, mag-away pa mo. No, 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 no. Parat man. Alam naman po.